Ayan. So, good morning guys po. Good morning po sa ating lahat. And, ano yan? Good afternoon din. Good evening sa kung what time man kayo nanonood, no? Anyways, for today's vlog lang po, iayos lang po natin yung ating Spark. Ayan, DJI Spark na drone. Ayan, so maluwang kasi yung ano niya, maluwang yung gimbal niya. So, pag ginaganon mo, mahulog, pak, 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 gumaganon. Anyways, I think merong, ano lang, may nasilip ako kasi nung sinilip ko, may nakita akong screw na maluwang. Anyway, tara, yan muna natin, no? Discuss natin sa habang binabaklas po yung ating Spark. Okay, let's go kagad. Ayan guys, no? So ito po yung kanyang problema. Ayan, nagwa-wobble siya. Maluwang, ayan, tapos hulog. Ayan, so kailangan natin ng mga set of tweezers din para sa ating pagbaklas ng ating mga isang ating Sparky. Ayan, so kailangan din natin ng set of screwdrivers with different head type sizes. Ayan, so ito po yung ating Tony Sparky. Tanggalin natin yung battery. Ayan. And then meron po yung 6 na screw initially sa sa 2, 3, 4. Then dun sa may gimbal mismo 5, 6. Dun sa by side, sorry hindi nakuha, pero ayan yung kabila niya. So tanggalin po natin yan, baklasin natin yan para mabuksan natin yung shell niya sa taas. Yan. Malaki. Ay, mali. Yung kinuha kong screw. Kailangan yan yung star. Yan. Ayan, tumama din. Okay, so ingat-ingat lang guys sa ating pagbaklas, no? Ng ating Sparky. Ayan, so bilisan natin ang pagtanggal. Ayan, tanggal na lahat. Ha, diba? Ayan, so kailangan lang natin is pangsungkit. Ayan, so kailangan natin ng flat na any object dyan para masungkit natin yung notch ng may notch kasi yan snap notch. Ayan, so tanggalin lang natin yan. Ayan, so dito na po yung maselan. Marami po muna tayong tatanggalin dito, including yung pero una muna tayo dito. Ayan, yung dalawang yan. Tanggalin natin yan. Zoom natin konti. Ayan, di pala. Ayan, so natanggal natin. So tanggalin natin yung bakal. Ayan. Okay, susunod natin yung dalawa ulit. Yan, so yun. Okay. Then syempre meron ding screw sa taas ayan. Ayan, so kailangan natin i-arrange yan yung pagtanggal natin guys, kasi different sizes po yung 4 na yan tatanggalin natin. So kailangan po natin ayos na mabuti para at least alam natin kung paano natin ibalik, no? Discardin nyo na lang po kung paano nyo siya i-arrange. Yung sa akin ginawa ko, finorm ko lang siya kung paano ko siya tinanggal. So pa-L siya, so sinip ko siyang pa-L, pinasisyon ko silang pa-L para lang pong ibabalik. Ayan, tanggalin natin na din yung bakal niya. Ayan. And then sa loob po ng nung tinatakpan ng bakal na yan, meron po yung mga ayan mga nakadikit na ganyan. So dahan-dahan po natin silang tatanggalin. Lahat yun.
And then may mga flex din po yan. So kailangan nating i-disconnect yung mga flex niya. Bale, isa, dalawa, tatlo, apat na flex po yan nakakonect, including po yung power connection niya dito sa may buntot. Yan, yung mga yan, tinuturo ko yung mga yan. Yan, tanggalin niyo yung mga flex na yan, disconnect niyo muna. Yan, pagitan natin ng mas malo. Yan, so disconnect na lang yung mga flex na yan, mga yan. So dahan-dahan din po, kailangan po natin din ng maliit na tweezer para pagtanggal doon. And dahan-dahan kasi yung mga connection nun is maselan maliit, kaya kailangan pag-ingatan na yan. So tanggalin po din natin ito sa may buntot. Dahan-dahan din po, ito po yung parang power connection niya. So kung paano po sila tinanggal, ganun din po ang pagbalik. Huwag niyo pong pagbabalik na rin, ha. Mas lalo ditong dalawa dito. Yan. Okay. Dahan-dahan lang mga guys, no? Yan. So pag natanggal niyo po yan, matik po yan na maluwang na po yung ano yan. Ipagilid nyo lang. Saka nilang siya i-pull out yung board na yan. Yung main board niya. Ayan, flex din po yun. Tatanggal ko na yan. Ayan, so ingat-ingat lang po kasi yung pin yan is maninipis. Ayan, kung kita nyo, maninipis yan. Pag yan naipit nyo, nako, baka hindi nyo na may balik guys. Ayan, no? So try natin i-pull out. So dahan-dahan lang yan guys, no? And then slowly pag umangat, yan, i-assist nyo din yung mga flex para may pagilid. Ayan. Okay. Pati yung wire dun sa likod, hindi nakuha ng camera. Ayan. So yan yung board niya guys, no? Ayan. Wala po tayong gagawin dyan kasi wala lang problema dyan. Ang ayusan lang natin yung gimbal. Kasi may nakita ako dun na ayan, no? Maluwang yung screw na yun. Yan. Yang screw na yan. Yan, maluwang. Tapos yung partner niyang screw dun, kung kita nyo, yun, wala yung isang screw dun. Yan. Fortunately, yung kasama nating si Shai Mango, meron siyang busted na Sparky. Ayan. So, kailangan natin tanggalin yung screw na yan. And then, pull out natin yan. May dalawang screw din po yan, both sides. So, kailangan yung tanggalin din. Para matanggal natin yung gimbal natin and maayos natin properly. So, try kong i-pull out para at least makita nyo. Rubber po lahat yun. Ayan, yung mga ano. Ayan. So, yun siya. Ayan, ayan, kita nyo yung parang gold na butas na yun. Ayan, walang screw doon. Nahulog yata. Ayan, so yun. Saka yung isa niya is maluwang na talaga. Muntik na matanggal din lang. And chinek ko din sa loob, wala eh. So nahulog yata somewhere while flying or something. Ayan. Okay, so naibalik na natin ng bilis, no? So binalik ko lang and then hindi ko na binid yung pagbalik. Kasi ang gagawin nyo lang naman dun is kung paano nyo tinanggal, ganun nyo ibabalik. Ayan guys, no? So, naibalik na po natin lahat. Ayan na po siya. Si ating Sparky. Ayan. Si Tony Spark. Ayan, so try lang natin iyon. Kasi gabing-gabi na ngayon. Pero hindi natin palili pa rin. Basta iyon lang natin. Try natin kung talagang nag-on na siya. Or I mean talagang mag-on siya. And then bukas ng umaga, i-try natin pali pa rin. Okay, go. Ayan. Ayan po, no? Ayan, so umilaw.
Ibig sabihin, nag-on. Okay? Charge muna natin and then tomorrow, try natin. Alright, so ayan din, ipakita ko din na working din ang kanyang charge. Yan, so currently nagcha-charge na po yan. Ayun guys, no? So ganun po yung style ko kung paano ko siya binaklas. Ayan, so hindi ko na po pinakita kung paano ibalik. Kasi since kung talagang nagbabaklas naman kayo and alam yung diskarte ng pagbaklas ng pagbago nyo pa ginawa or bago nyo lang baklasin is alam nyo din kung paano magbabalik, no? Kanya-kanyang diskarte lang po yan. Ang diskarte ko po kasi is kung paano ko siya tinanggal, fino-form ko siya sa isang mat. Ayan. So, ganun lang po yung diskarte ko para mas alam ko kung anong screw yung ibabalik ko doon. Huwag niyo pong paghalo-haloin, please. Magkakaiba po lahat yung sizes nun. Ayan. So, anyways guys, ganun po no guys. So, na-try ko din na napalipad. I'm sorry. Hindi ko na, napalipad. So, napakita kung paano napalipad. Pero lumipad siya din. Lumipad din kasi ang problem lang naman dun is yung gimbal. The reason why pinakita natin na nag-on and nag-charge and sorry, walang video yung kasi wala ding card na pinalipad ko. Ayan, para at least i-check natin kung tama ba yung nagawa natin, tama yung pagbaklas natin, tama ba yung pag balik natin ng mga connections, no? Kasi ang daming connections po na natanggal doon. Yan. So anyways guys, no, yun lang po yung ating video for today. And thank you very much for watching. And hope you like my video. And before that po, bago po tayo mag-end, no, lagi pong reminders po sa mga bago na nakaabot hanggang dito sa may dulo. Pakiusap lang po kung meron po kayong account. Yan, please do like and subscribe po sa ating video para naman at least marami pa pong mas aakyat po yung subscribers natin. Thank you very much guys, no? Ayan, so yun lang po and thank you din for not skipping ads if you did not skip ads. Kasi in a way, doon lang po tayo kumikita, doon sa ads, wala naman tayong sweldo sa paggagawa ng mga video na to aside from yung payment lang ng panonood yun ng mga ads natin, no? So thank you very much guys and hope you like my video and see you guys on our next video. Bye.